I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something. Good day everyone, and today we are going to purchase our fridge. So ito talaga yung kailangan namin kasi every 2 days pupunta ako ng market para may ulam kami kasi wala pa kaming ref. So pinag-ipunan namin to, and this is the same fridge namin sa Cebu, Samsung. Yung nabili namin sa Cebu, it's only 16,000 pesos. Pero di kayang dalhin dito sa Manila, kaya binenta namin. And then, purchase na lang kami ng the same ref. Medyo mahal na ng 2,000 pesos. And this is our next project, microwave. So next time bibilin ko to. Same ito ng sa Cebu din namin. And of course, we have lunch. Dito yun sa isa sa mga favorite namin na resto. Mga sides, dili mo? Side dish? Rice, gulay, mashed potato, Okay. They have different kinds of sauce for chicken. So dito we have our choices na may mga paborito na kami. So binibigay na nila. Ang sarap ng salad nila dito. This time with chicken ako, but ito spare ribs. Tapos yung pinaka masarap is yung chicken. We have half of the chicken, and then we try the spare ribs kasi ito din yung masarap. Ang lambot ng karne. Yan guys, kain tayo. Thank you for always watching Mami Lay. Next day delivery ng ref namin. Yan yung van ng Abenson. Malapit lang kami sa elevator, pero yung delivery elevator is next pa, so doon sa dulo. Tingnan ni Chloe. Good morning.
Naalog no? Tukas na nakatodo na wala mo ng laman. Okay. Pagkatapos mo ng tukas na nakatodo na wala laman, pwede nyo nang hinaan. Pwede nyo lang ito lagyan ng laman. Okay. Oh. Ilabas na naman para mag- Kung may problema naman sir, tawag niyo po kaagad. Oo. Para po in case na makapalit Material na na for practice. Basta wag niyo po muna tatapon yung karton within 7 days. Ah. 7 days po.